Alright guys, magandang tanghali guys. So samahan niyo ako guys kumain. Kain tayo dito sa sasakyan. Kuha lang tayo ng kanin makakain. Alright guys, so ito yung pagkain natin guys. Sabay ito. May gulay, may isda. Alright. Ay, sarap niyan guys. Samahan niyo ako guys kumain. Ito lang sa sasakyan kasi puno doon sa puno sa kantin. Yung pritong lapu-lapo. Mainit guys. Aray. Mainit. So unang subo para sa inyo. Ito may gulay na puso. Sarap. Kumusta guys? Kumusta po? Kumusta ang pakiramdam nyo sa mga nangyayari sa ating bansa? Ano yung po masasabi nyo sa ating mga congressman? Garapala na ba? Mga walang hiya talaga, no? Grabe mga taong yan, ano? Nakukonsensya nila yan. Grabe mga taong. May mga tao palang ganun guys, ano? Yung gustong humiga na talaga sa pera, no? Ito lang ako guys. May makapulot lang ako ng 1,000 rito na hindi ko alam kung kanino. Ano yan eh, parang nakukonsensya ka na, alam mo yun, na alam mo na kailangan din nila yun eh. So hindi mo naman pwedeng masauli dahil hindi mo naman alam kung saan galing. So madalas dito yan guys, nahulog sa taxi, nakasiksik doon sa may upuan. Yun ang, pero sila bilyon puta, grabe mga tao na napaka walang hiya. Nag-people's power na tayo para mawala yung corruption. Puta, nandiyan pa rin. Talagang mga walang hiya talaga. Ano kaya guys ang maganda gawin niya sa mga lintik na yan para mabago yung mga pag-iisip ng mga politiko natin? Tingin ko guys, sa susunod na botohan guys, wag na tayo magboto ng yung masyadong matatanda sa politika. Grabe mga tao. Dapat yung mga kabataan naman katulad nila Vico Soto, Isko Moreno, yun may mga idea. Yung idea man, yung makabago ng pag-iisip. Okay naman magnakaw, huwag naman yung sobra-sobra. Grabe. Yung halos hindi mo na makita yung pera mo. Biruin mong bibili ka ng may 40 sasakyan, puro luxury car. Ano gagawin mo doon? Magyayabang mo lang, di ba? Diyos ko po.
guys. Diba? Grabe. Hindi na nadala doon kay Napoles yung koy. Dami rin nakasuhan doon. Ayan na naman. Mataong. Si Jinggoy nga walang kadala-dala, no? May kaso pa nga. Sasabit na naman. Punta lang kami dito sa taxi. Hirap na hirap kami kumita. Ano mo yan? Pero sila, Diyos ko. Ito guys, ang kain ko nito mamayang gabi na pag uwi ko na sa bahay. Kahit anong reduce ko, alam mo yung ang pagkain ko, ang isang araw na, isang beses na sa isang araw eh. So dito, kain ako, tanghalian, alas 10 pa lang. Mamayang gabi na ulit. Ganun siguro talaga pag nakaupo lagi, parang hindi ka natutunawan. So sa 21 guys, may rally. So kung na siguro sa tumali, magparamdam na lang tayo na wala rin mangyayari dyan eh. Okay na yan, magpaano lang sila. Huwag lang manggulo. Kaya pag nanggulo, lalong masira ang bansa natin. Lalong mawawala tayong mga negosyante. Okay na yung nagrarally lang. Okay na guys. Salamat sa kwentuhan natin. So batikusin natin ang mga corrupt na congressman. So susunod na butuhan, mga kabataan naman ang piliin natin. Huwag na tayo dyan sa mga tawag yan, ano, ang tawag yan eh, yung mga luma na, may tawag yan, yung mga politikong ano na. Basta yun ha, mga lumang politiko, huwag na natin iboto. Trapo pala ang tawag yan, trapo. Trapong politiko. Yun, para makakantay sa kanila. Total 2 years naman, butuhan na naman. Alright guys, bye. Thank you. Maubos na rin. Thank you.